And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Ipinaampon ni Mama ang sarili kong anak. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mex. At ito ang aking secret file. Isa po akong anak sa labas. May kapatid po ako pero magkaiba kami ng tatay. Kasi parehas kaming iniwan ng kanya-kanya naming tatay. Kaya ayun, mag-isa kaming tinaguyod ni Mama. Isang simpleng babae lang po ako, nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Kaya lang siguro, dapat marami talaga akong maranasan sa mundo. Sa murang edad, isinakripisyo ko na ang aking dignidad para may makain kami. Para may maibaon ako sa school nung elementary hanggang high school. Kaya lang, sa kasamaang palad, nabuntis ako. Bago pa man nalaman na nabuntis ako, nag-transfer na ako sa Maynila at namasukan kami ni Mama bilang katulong. Nag-aaral ako sa mataas ng paaralan habang lumalaki yung tiyan ko. Kinakabahan nga ako kasi baka malaman ng mga teacher ko yung condition ko, lalo na si Mama. Fast forward. Isa sa mga guro ang nakapansin na bumibilis ang pintig ng pulso ko sa may bandang leeg. Kinumpronta niya ako. At yun, sinabi ko yung totoo. Natakot nga ako ng una kasi baka makick out ako sa school. Pero ayun, kinausap nila ako at bibigyan na lang daw nila ako ng module. Ilang araw ang lumipas, di na ako nakapasok sa school. Hanggang sa hindi ko na malayan, malapit na pala yung kabuanan ko. Akala ko nasa 7 buwan pa lang yung dinadala ko hanggang sa sumakit na yung tiyan ko at nanganak na. Pumunta kami sa bahay ng relative namin at doon ako nanganak. Sobrang hirap. At the age of 16, hindi ako inaccept sa health center kasi dapat sa ospital talaga ako manganak. Kaya lang wala kaming sapat na pera. Kaya yung hilot na lang. Doon na lang kami. Yun yung nagpaanak sa akin. Naging normal naman yung baby. Masaya na makitang masilayan yung ngiti ng anak ko. Pero hindi siya tanggap ni Mama. Sad. Ipinaampon ni Mama ang sarili kong anak. Wala akong magawa. Tapos pinalayas pa kami dun sa bahay na pinapasukan namin bilang katulong. Masakit at mahirap. Sobrang hirap. Di ko na pinagpatuloy yung pag-aaral ko. Hanggang sa yun, kinuha na yung baby ko. Kinuha na siya nung mag-ampon. Sobrang iyak ko. Hindi ako makatulog ng maayos nun. Masyado ako na-stress. At di ako kumakain. Hanggang sa na-realize ko, mabubuting tao naman yung mga nag-ampon sa baby ko. Kaya alam ko hindi siya mapapabayaan. At sa kabilang banda, naintindihan ko na si Mama. Walang-wala kasi kami nung time na yun. Sobrang hirap ng sitwasyon namin. Kaya nga nagsisisi ako kasi wala akong magawa. Hindi ko matustusan yung pangangailangan ng sarili kong baby. Hanggang ngayon, pag naaalala ko na pinaampon namin siya, naiiyak pa rin ako. Kaya siguro mabigat. Lumipas pa ang panahon, umuwi kami at nagpatuloy ako ng pag-aaral ko. Tinapos ko yung pag-aaral ko sa sekundarya at naganap ako ng trabaho. Namasukan ako bilang isang sales lady sa mall. Hanggang sa natapos yung kontrata ko ng 5 buwan.
Namasukan ako sa isang sikat na brand bilang sales associate. Kaso hindi masyadong maganda yung pakikitungo sa akin ng mga kasamahan ko. Kaya naganap ako ng ibang pwedeng pasukan. Hanggang sa yun, nakahanap ako, binigyan ako ng endorsement letter. At isa na akong promodizer ng isang ladies wear brand. Masaya kasi sa loob ng 2 taon, hindi ko sinayang yung pagkakataon na maganap ng trabaho para kay mama. Fast forward. Habang nagtatrabaho ako bilang promodizer, nag-chat sa akin yung tito ko. Then he offered me na ipagpatuloy ko yung pag-aaral ko. Ang saya ko. In-accept ko yun. Bali, naabutan nga lang ako ng K-12. Lahat ng school nag-inquire ako if they are still accepting freshmen. Nakakapanlumo lang nung time na yun kasi lahat ng school, di na sila nag-accept. Hanggang sa dun sa huling school na pinuntahan ko, ang sabi sa akin nung nakausap ko, we will accept freshman students if makakaabot kayo hanggang 25 students. Nabuhayan ako ng loob nun. Lahat ng kakilala ko sinabihan ko na, uy, aral tayo. Last chance ko na to kasi K-12 na eh. Chance na natin to. After 2 years na naman sila ulit mag-accept ng freshman. So ayun. May umuo, meron din namang hindi. Hanggang sa umabot na kami ng 25. Sobra pa nga eh. Nag-process na ako ng requirements for my entrance exam, interview, and final interview. And gotcha! Nakapasok ako. Sobrang saya ko po. Sobrang saya kasi isa yun sa pagkakataong na-achieve ko yung isa sa mga goals ko in life. Napakaswerte ko. Kasi naging scholar ako ng gobyerno at yung universidad na pinasukan ko, free tuition na. Wala nang babayaran kundi allowance na lang para sa transpo, lunch ko, tsaka papers at school. Hindi masyado mabigat. And I'm so thankful to the Lord na hindi niya ako pinabayaan. Unti-unti, maaabot ko rin ang pangarap ko. And paminsan, sumasagi pa rin sa utak ko yung baby ko. Malaki na siya sa ngayon. When the time comes na gusto niya akong makita o ipahanap, I'm hoping na magkita kami. At sana matanggap niya yung pagkakamali ko. Minsan, na-open ko sa mga pinagkakatiwalaan kong mga kaibigan na ako'y nagsisisi. Kasi, pinaampon ko yung anak ko. I mean, pumayag ako na maipaampon siya ng mama ko. Sana gumawa ako ng paraan para hindi siya malayo sa akin. Yung tipong kahit anong trabaho gagawin ko. Kaso huli na eh. Wala na siya sa akin. Sana okay na okay siya sa bago niyang pamilya. Sinubukan ko ngang hanapin siya sa social media. Nagbabaka sakaling makita ko yung anak ko kahit sa picture lang. Kaso hindi ko talaga makita. Wala na rin kaming contact dun sa umampon ng baby ko. Back in 2012 or 2011, may kasalutan na hindi ko dapat siya makita at hindi ako pwedeng kumontak sa kanila. Hindi ko alam. Siguro sigurista lang yung nag-ampon na hindi ko na dapat bawiin yung baby ko. Pero one of their friends sinabihan ako na nasa Singapore sila. Pero wala na rin talaga akong balita eh. This September, magna 9 years old na siya. At sa loob ng 9 na taon, never siyang nawala sa isip ko. Namimiss ko siya. Nalulungkot ako. At nagsisisi ako kasi hindi ko siya napanindigan. Kaya nga lagi akong nananalangin sa Diyos na sana masaya siya at sana magkita kami in the future. Sana mapatawad niya ako. Ang dami kong natutunan sa buong buhay ko. Isa na dun yung huwag gamitin ng dignidad para lang sa may makain ka o may maibaon sa school. Siguro, isa yun o yun na yung pinakamalaking pagkakamali ko sa buong buhay ko.
Kasi dumating na sa punto yung nabuntis ako sa murang edad. Dahil sa murang edad ko, sa murang kaisipan ko, dahil hindi ko mapanindigan yung anak ko, ayun, napaampon. Kaya, ang masasabi ko sa mga teenager dyan, huwag na huwag kayong mag-attempt na gamitin ang dignidad ninyo. Kasi hindi natin alam. May mabuong trouble ng taong hindi nyo naman kaano-ano at hindi kayo mapaninindigan. Enjoy nyo lang yung pagiging teenager nyo. Doon kayo sasaya, pero dapat alam nyong nasa tama. Kaya ngayon, nagpupursige na lang ako sa pag-aaral para sa kanila ni Mama. Naging inspirasyon ko ang baby ko at si Mama sa kung ano man ako ngayon. And I'm a graduating student na po ngayon, waiting for graduation. Kaso marami pa rin ipapasang requirements eh. Na-delay lang kasi nasa difficult situation tayo. Alam nyo naman, we are facing the virus. Naging isang hadlang na makaranas ako ng graduation march with my mama. Pero hindi naman ako nawawala ng pag-asa. Kasi sa June pa naman yung graduation namin. And still, I'm praying for our nation. Sa ngayon, doble ingat tayo ha. Huwag mawalan ng pag-asa kahit ano pang problema ang dumating sa ating buhay. Ipagpatuloy lang natin kung ano man yung gusto nating maabot sa buhay. Kung madapa man, bumangon lang at simulan uli ang paglalakad papunta sa gusto mong paroonan. P.S. Wala po akong boyfriend hanggang ngayon simula nung nagka-baby ako. Natatakot kasi ako sa kadahilan ng baka iwan lang ako. Dahil marami akong pagkakamali sa nakaraan ko. P.S. Sana makita rin po kita in person. Kasi isa ka sa naging inspirasyon ko. Muli, maraming salamat. Ako si Mix at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.